ka-idol, ning gawas ng iyang sabaw sa manok. So saya, iitos na siya. Ito na siyang i-mix. Tarong. Kumot na kayo mga idol. Karon nato ni siya ilondon mga idol ang kaning paminta. Oh, Diyon sabuyas dahonan. Ano sa mga idol? So natin na po din i-mix mga idol. Ayan mga idol, kini siya pwede na siya. Sabi mo? Pwede na nato siya butangan na itong tuyo. Para mulunod yun ang iyang tuyo sa karne sa manok. Din ato na nilin siya pabutan pud mga idol nga mga 2 minutes. Kaya siya makupos ang iyang muubas ang iyang sabaw. Mo-mix pud ang iyang mga kuan sa lamas. Ito siyang pabuton og mga 2 minutos or 2 minutes. Kuan na siya mga idol, ning gawas ng may ang sabaw idol. At itong tuyo mix na. Ambot na kayo siyang mga lamas. Karon pwede na nato na siya butangan og asin og bitsin. Kaya na nato na siya bitsin mga idol. Jinimoto. Dayon tangan na siya gamay raking asin mga idol. Ana ra sa kapudyo nga kay nanan siya tuyo gud parat na sa daan. Ito siyang i-mix. Din ato na po din siyang i-mix ay sagol ang kuan mga idol, ang mushroom. Oyster white mushroom. Ato na po na siya pabuton mga idol, mga 2 minutes. Ayan, ato na siya ikayo na po after 2 minutes. Karon mga idol, ato na nang i-mix mga idol para makakuan po ang mushroom, ang uhong. I-mix po siya sa mga timpla. Naroon na siya mga idol, ato i-mix mga idol. Ano siya mga idol, pabuton na po na to siya after another 2 minutes. After 2 minutes na po mga idol, ato na po na siyang i-mix. Din tilawan, sakto ng timpla, luto na dayon. Ini siya ikang adobong manok Bisaya with oyster white mushroom. Karon mga idol, paabauton na po nato na yung mga 3 minutes. After 3 minutes, pwede na siyang i-serve na to sa tuang panihapon. Parang kapanihapon na ta. 3 minutes. After 3 minutes, pwede na nato na i-serve sa panihapon.